Next. Yan, ganda na yan. Kahit siya, yan, wala kalit na. Mas maganda na yan. Okay lang yung isa. Yan, hindi ko pa nabakasal buhat yung nabili ko yan. Sa surplusan ko na kinahoy ko na yan sa mga sirang kutsi nila doon na ano. Ano yung vision sir? Sa ganito po yan. Sa ganito? Account number mo. Ipasa ko kita kung gumagawa kang ano para gusto ko i-private yung ano yung paganahin na yung ano yung siniloid. Pwede. Kung makasid naman ako, di tuloy ko na. Para sa mga ano. Gusto ko ano na yung ano sir, yung gusto ko yung buo na buo o magana lahat. Mura yung baterya ko eh. Buti na nakakapagod ka agin yung tawag Pinoy. Kapag altin eh. Yan o, parang ali. Kasi, ibang may kasi yung pupunta dito. Ito ba? Parang hindi siya nakapagod. Pero okay lang din kasi wala naman kayong ito. Kaya okay. Pero ito alis mo ko na. I-adjust ko na siya. Kasi pangit. Kung nila klase nung ano, napulintis. Oo, pangit kasi nung parang pagpapasa na talaga may defecto. May telebosyo po eh. Sabi ko, nabasan na ako. Kagandaan lang kasi nito yung nasa itas. Magandang pump niya eh. Nakita ko lakas. Lumalog. At po ito talaga lang malaking contribution ng corporate para sa ganda ng hanggang. Kita mo itong parang daspag ng ganito kanina. Pero ngayon. Yan. Parang okay na rin ang dara kanina to pero narinig ko to. Mas maganda to. Narinig siya eh no. Pinagawa ko dati eh. Tapon na raw, wala na magawa. Ano yan? Oo. Pati kutsi ko nga eh, inabi na palitan na raw eh. Sabi ko napagawa ko nga eh. Pag gano'n, yung mekaniko ng palitan mo. Pag gano'n ang suggest. Parang nagigigil ako eh. Parang sabi ko kung nailig ako sa away. Parang gusto kong pinaandar ko para kung balikan na hiyain eh. Eh pero ko, libo-libo na kinastos ko, nagsisira pa. Oo, sinira pa. Tapos sa-suggest pa akin na marami daw mga mumuray na kutsi. Ako hindi ako naniniwala na hindi andar. Kung sabi ko kung sisira man to, andar ko sa kalyado lang. Original pa. Ganun din ito. Nanta pa sir, release na siya. Yun pa lang yung ano, may alog na rin yung sabi mo. Ang kulang nito yung ang tayong spring nun eh. Akala ko pa tayo, akala ko pa ito. Sobrang ano po ito eh. Yung mga sinin, yung mga sinin. Hindi ko dun sa part. Saan po kayo sa dashboard?
Sa ano ko, kumi, may area. Stereo. Hmm. Yan, standard yan eh. Standard mo na. Standard. Mag-adjust ka na naman ng ano niya, ng loop niya, ng float niya. Wala din mga flat water. Washer, wala. Yung 25. $95. Ay, ito. 155. Sure, ulit. Kasi pinag Pero yung lagyan natin, ito walang number, hindi ko na sinabi na ito. Baka kasi mamaya, sobrang laki nito eh. Pero parang kumahal. Kaya lang lagyan natin. 155. At least alam mo yung sukat. Ito hindi natin alam ito eh. Ilagay mo na lang yung Yung 155, saka itong 95. yung sa luma, sa bago. Bukuin ko natin muna. Oh, ito lang ano mo, yung parang rebuild na nga. Kasi kaya ito ako, kaya mandar pa siya. Yan o. Parang pinagano kayo ng start sir. Kahit may nang ano, parang may nabaterya ako. Start mo ulit. Ate sir, ano dito, nangamoy gas dito eh. Lagi ako nangamoy ng gas dito eh. Kaya overflow na yan eh. Ayun o, maandar na yung isang carb. Ayan si Bossing, may-ari. At kung mandar mo kita malalaman mo kung komportable yung di ba? Kagkara malaman mo kung parang tensionado rin eh. Kasi tense din eh. Kaya parang relax. Mandar parang relax eh. Ano hindi mo ano? Oo, parang mayroong mandar na para pakiramdam mo overheat eh. No, parang relax ang dating niya eh. So para kita katulong ng ano na kondisyon ng carburetor. Dati pinapanood na kita. Ngayon, kaya kung sa kita harapan. Kataon ko. Dati nabuli ba ako, paano kaya kita kontakin? Paano kaya kita kontakin? Buti ka, tato ako. Salamat talaga ako, sabi ko, buti napansin mo ako sa chat ko sa'yo. Oo. Muna, nagbibuda ako, hindi nung ako. Kaya, walang ibang mga akala ko mga mechanical nag-design. Bago yan. Akala mo mga nag-spider. Sinaisip mo na pansinin na. Hindi naman ako ganun ka. Suda ka lang.
Nakakala ko, itong hindi na lang kasi walang mga ano, sa dalawa lang yata yung friends ko. Marami nag-a-atake, tingnan natin. Yung mga nagtatapos. Kanina, parang hirap. Para, Nakarekta na rin yung pan pala, no? Nag-dito pa. kaya, Nakarekta. oo. Eh, minsan, isa din yun sa ano eh, dahil bakit na mahihirapan siyang mag-start. Ano, no? Imbes na Oo, yung kuryente mo eh, diretso yung start kaya Kagaw. ano na, Oo, yung kagaw. baterya mo na, meron ng kaagaw, meron ng pinapaikot agad. Meron na pagpapagsyon ng iba, no? Dapat kasi yan, sir, naka-automatic, di ba? Pag mainit, nasa ka agad lang. Sabi niya yung ano yan, sir. Yung city. Silip ko lang, eh. Hindi pa sinusukat-sukat pa, eh. Sukat ko sa kaliter, eh. Yung ano tawag dito? Alam. Ganda pag nakikita mo eh, Hindi, sir. ganda pag nakikita mo. Ito, maluwag pa yan. Pero mas maganda pagka nakikita mo ganyan. Kasi baka pagka ginihinan ko ng ganyan, kakaroon ng dapat sa kita. Kaya dapat Doktor sa ganun. Bali, lumaki tayo sa Bulgari. Ay, hindi kasi natin mabasa eh kung ano yung nandun eh. Ang Bulgari pa rin nabasa ko. Pero kaya yun. Pag malaki sir, mas malakas. Hindi kami nagkakanya. Pero kung ano, sige lang, yung tipong karinasyon ng makina. Hindi yung birit. Dapat yung pinagdaan. Kasi birit ka lang naman kung gusto mo sa ng gear. Pero kung maya-maya, mag-chase gear ka, tapos birit ka mo ulit. Birit ulit, iikot na lang. Kung nakasunod na ka, ikot na lang na simple. Better share lang na
Pilipinas. Wala rin ba? Kung siya pala nakikita ko. Oo, kasi ito, ganun din. Kahit na gumagano ako, papapaka, kahit na yan, mag-tertiera ko ulit. Hindi wala din. Yan mga tertiera market yan. Yung mga ano kasi yung iba, ano parang kinakabahan, parang gano'n, kaya gusto nilang Gagawin nila sa sinero, oh. hindi kinakabahan, kinakabahan. Hindi kaya baka kaya hindi makaakyat. Kung kami sabi mo na yung daan, at ano sabi ko nung pag sa sasakyan. Ganyan. Alam mo, aakyat at aakyat. Mereka sama kakak sama di balik. Kasi ito yung ginamit namin kanina. Tapos kung lahat na lang ng pero ito, okay lang naman to kasi wala naman yung Hindi naman magawa. wala naman to. Yung iba kasi may butas sa kabila. Kaya meron. Yung iba kasi tatlong butas. Ayan, yan. Oo. Tapos ano, tapos may butas na. Ito sarado naman to. Kumaka na lang sa labas. Ito. Wala. Masyadong talaga marami pang Alam ko umaga sa mga hindi. takot ako gumalaw na hindi ibahin. Takot ako na ibahin eh. Ako maya. Observe lang po ninyo ito Kasi baka mamaya yung rabbit nito ay ano, hindi pa mag-leak ng niya. Tatas. Pero ano sir yun eh. Hindi na po yung ano mo, tayong gasolina. Malang gasolina yun. Ano gusto ko marinig yung maskar eh. Relax. Kuminsan, Pag nagkakape ka sa umaga, yun. Magandang ano yan. kuminsan pinapatay ko yan kasi na ako mismo na para ako mismo na stress under na para mag-overheat. Pero ngayon, parang... Pero napansin ko relax ang under niya eh. Dito takot ako magbakas. Kasi ang mabisik na.
Pero sir, antar natin. Okay. Kita. Wow. Kita sir. Pareho na sir. Halos pareho sila ng ano, Pino. Yung mga antar na relax. Ayos. Okay na. Idol. Vlog mo mga boss ko. Tong, shout out tong. Naka-vlog na tong, oh. Shout out Mga kapatid po ninyo, ano? kapatid ko yan. Lagi ba mo eh? Yan, mataas. Saka ano nga po, i-adjust ko lang. Ayun, ito yung guhit dapat. Yan, ganyan. Yan, balik sa atin. Yan, ano, sakto, balik agad. Yun, no? Ayos, ito bago ah. Ayos. Rotes, rotes. Ayos na.